hinungdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Martes na pagkaaga sa Indugabos. Minarespetar na naman kami sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang nyato kaining kaaldawon. Amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean nyo ngunyan. Naglalaom kami na yaon po kamo dyan padagos ang pag-antabay. Sagkod magkitang alas 10:30, tingog kan banwaan. Nga taga Legazpi, Marhay na aga, Albay District, sagkod sa Daraga. Sa gabos na munisipios digdi sa Albay, asin na duwang syudades na kataning niya to, Legazpi o kayaan Ligaw, Buda, Tabaco. Siyempre, syudad kan Legazpi, good morning. Tingog kan banwaan na po, magiriba-iba kita kasabay ang tropa sa 1st District si kompareng Jomar Bien, 3rd District pading Jimmy Nasalita, digdi sa 2ndo Distrito Albay, Daraga, Elia, Tarabang, Tabang, kompadreng Al Armario, si Ands Galero, si Renz Luna, Buda, si Luens Barcena. Sa Manibela, yaon po ang samuyang piloto si Henry Deboy Mata. Sa technical control, ang samuyang kapartner ngunyan, ang kasabay-sabay mi sa technical, the man from Poland, Dion Napolis. Sa newsroom, the man with an eagle eye, pag-abot sa pagsusog kan mga bareta. Walang ligtas po ang mga baretang may kabuluhan, baretang igong efekto sa satuyang pagbuhay-buhay as individual and as a community. News Manager Mardela, pag-isip po kan mga istorya sa lado national, international, sumada lokal. Sa production, kaipuhan mo na mag-rest ni Angel na Mustasa. Second dose niya kasuhapon That's nice. Pa-injection ang sabi nga ni Ibaga, pa-injection, relax lang. Tanganing susatuyang metabolismo kan lawas, mag-adjust duman sa vaccine. Ano po? Yan. Sa IT, kasamuyang full digital broadcast nationwide, netwide, worldwide sa DCGB News Online. In full digital broadcast, DCGB News Online sa Facebook, asin sa YouTube. Yaon dyan si Arven, Buda, si Richard. Siyempre ako po sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Yan. Tabi, maray na aga sa indo dyan sa mga katropa niya to sa Apsemo. Si Papa Jer na Lodovice, mapasain ka mo Papa Jer, sisain kay riba mo dyan sa 4 Wheels. Nakamonitor dasinda. Good morning Tabi, sa indo dyan Papa Jer. Buda dyan sa tropa man sa PHO, kara Engineer Wally, kay Teng na Broquesa, kay Bong na Kanyo, tagabos, kay Sir Ryan na Altavano, buda kay Chief Doc Stella Senith. Good morning sa Indotabi dyan. Sige, may standby na. Idiretso tanayan muna, taod-taod ang mga pag-uri-restorya niya to, digdi sa tingog kan Banwaan, inoton ta, ang bulos kan mga istorya. Maray na aga dyan kay Mayor Aguas sa Santo Domingo. Buda dyan sa Catanduanes. Nako, ika Idol Herbie Director, may utang ka sa ko. Pigo para paibog mo ko kang paglibot mo dyan. Director Herbie Aguas, mabuhay katabi. Salamat sa bisita man dyan sa Happy Island.
nagkortesiya sinda kay Gobernador Boboy Kua, buda kay Madam Carmel Bonifacio Garcia, na Provincial Tourism Officer kan Catanduanes. Buda sa mga pinagbisita nindang lugares, personalidad dyan, mabuhay tabi ka mo. Kumusta dyan kay Gobernador Boboy Kua, buda kay Alkalde Boste Kua. Sige, diretso kan mga istorya. Ans, nasa linya. Ans, good morning, please go ahead. Good morning, Sofio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdagman niya itong bareta matapos na i-extendir kan Commission on Elections o COMELEC ang sa indang voters decision na period poon kan Oktubre 11. Okay, kasuod ba? Nanunutaran na naman ngunyan ang paglaba kan pila kan mga botante o kay mga personalidad na muyang magparehistro bilang botante para man sa paabot na 2022 na eleksyon. Ini ang napag-araman kan DCGB News gikan sa COMELEC Albay kung sa nasaro sa mga pigdadagsa na naman ngunyan na opisina kan local COMELEC iyo ang COMELEC Legazpi sigun kay Atty. Maria Aurea Bubunaw kung sa siring kan mga nakalihis bagang semana sa Pio. Iyo. Takul na naman ngunyan ang ruso na mga botante na amuyang magparehistro. So, nagkapirang bagay yan, Ans. Bagay yun, arog na kanan sa indang attitude. Sundo, extendido yan, sundo Oktubre 30, di ba? Yes, sabi sa Pio. Marayan mo niya na arog na kanang attitude. Ikadua, andangog ko sa mga iyaon dyan na talagang pasiring na para magparehistro. Lalo na sa Legazpi. Oo. Sayang manda. Tingin na yan, talan. Nakulaon ang laban ngo niyan. Yes. Sayang madakayaw yan bubinurotwa bagang bigla. Roso dyan sa... Naglalampas sa luwas kang compound. Oh. Nagralapwas na sa compound. Yes. Yan o, sayang man. Alam na. Alam na. Aber baya, sa insinda. Sige daw, mag-text ka mo sa ko. Lugod, biyo-biyo pa. 5 minuto sana. Mantang nagre-report si Ans. Sa insinda baya. Sige daw. Sige Ans. Sayang mandapa, no? Iyo ba ka? Sige. So, sa niyan, si Atty. ni Michael Auriuman, ang pamayokan COMELEC sa Legazpi, nangangapo din sinda na mantang igwa naman in halawig naman na periodo para sangat kan sa indang mga requisitos o dokumentos para sa pagiging voters o kaya registered voter dito sa syudad ng Legazpi. Mas kinangan sa iba pang mga munisipyo o syudad sa probinsya ng Albay dapat daw na-approve siya na inita habo man nito mangyari. So magkan mga nakalisa semana na halos kung na rin na digdidate na sa nasyolo kan voters registration nadadaw din mga reklamo na may kinaraman digdi. Yan. So gustong sabihin, sa rupang kabagay kan, gustong sabihin, gulpiso, nagpara pasigwar ka ito kan registration na yan. Tangon niya bagaon, nagpipiririt na ta. Yan, sayang man mananggad. Gusto primero dakol sa mga talagang nagpabaya ka ito. Tamala mo yan, nagkabiriyo na dyan. And namotibar sin data, sayang man. Yes. Basta ako igwa ng iboboto. Ako igwa naman. Basta sa ko. Ako, sa kuya, day ko malingawan. So sa kuyang amigo, Jigo Obido in the house. Ang warang absent. Ang kontrobersyal na si Jigo Obido. Day, ba kung karon Jigo Obido, kung ano yan? In the house yan. Bako sa karaw. Okay. So, mientras na nag-check tango niyan, ang estado kan bilang kan mga voters, registered voters sa bilog na probinsya kan Albay, lampas naman ni 800,000 tabi sa PIO. So, kay Atty. ni Bunaw, ang pamayo kan COMELEC Albay, sinda, naglalaom na dahilan nga sa sagud sa Oktubre 30 pa, an extended voters registration o continuing voters registration, tas magdugang pa ini asin talagang ma-practice man kan mga Albayano, mga Legazpeño ang sa indang right to suffrage o ining pagboto kada bes na igwanin eleksyon. Roger! Tabi sa piyo ang informasyon padig di sa Luas with Boy sa Mobile Ans Galero DCGP. Salamatan! Ang mga dagdag na istorya ali dyan sa Luas. Maray na aga kay kumpadreng Noel Manalo. Yan. Present sa Lapu-Lapu si Bation ta si Mr. and Mrs.
June Dato and Lourdes Dato. Yan, good morning tabi sa Indo, Mr. and Mrs. June Dato and Lourdes Dato. Buda kay Mr. and Mrs. Jer and Ning Marbella. Yan, sa Lapu-Lapu kay Madam and Mr. and Mrs. Lourdes Dato. June Dato, dyan sa Lapu-Lapu. Buda kay Mr. and Mrs. Jer and Ning Marbella. Mga paradangog yan kan DCGB Yogunwan. Basta dasya. So dati sa pagka-alkalde, buda bago sa pagka-gobernador. Konselo ang laban. Sige tabi, diretso mo nakita kan mga istorya. Hali dyan sa luwas. Pading Noel na Manalo, igwa po duman ni nag-file sa kuan sa Catanduanes. Pading Noel na Manalo, so sabi so busy gobernador, nag-file ban kan sa iyang COC pagka-gobernador. Kumpadreng Noel, maray na aga. Good morning. Kung lang ang saro dyan na na-obserbaran sa family. Opo. Nata may mga cut-off sinda, nadakulo-nuno ang nakapila. Diba dahil umabot sa 30, dakul ka ng dahil maka-restro. Opo. Iyo na naman ang globe pading Noel. Iyo na naman ang globe permina ata ng garo na mabaga sa garo sa pigkukugay na tubig baga pade go ahead. Ilingan naan ho ang globe baya. Garo sa pigkukugay. Awin da update taka na paditaan globe ilingan na. So China pala ugo na so dito. Ay, dakong pangyari ni. Linga ng globe na. Sus Mariose. O sige, tabi. Yan. Maray na aga tabi dyan sa Indo. Sa mga taga Catanduanes. Sige, diretso muna kita kan istorya. Dyan sa luwas. Nasa linya man si Renz Luna. Renz, marhay na aldaw. Please go ahead. Salamat tabi, Sir Pio. Maray na aga. Yan ang maray na aga sa mga parantabay. Ayaw na tigunyan sa Sentro Candaraga dahil na monitor na ni Kasubago sa mga nakaaging programa na naglangkaw so pressure ka na gasolina. Kaya ngunyan tabi at Sir Pio, kay Panta ang Vice Presidente na Baktoda, tigdi sa Daraga para maraman taman kung gano'n sinda na apektaran kang paglangkaw kang gasolina ang ngunyan pangay na sa tao kita ng pandemya. Makibata di Sir Pio, si Sir na Danilo Hakup, ang Vice President kang Baktoda, digdi sa Banuang Candaraga. Sir, nasa ibong nalinya tabi si Sir Pio Fernandez sa programang Tingog kan Banuan. Hello sir, good morning. Hello po. Good morning tabi, opo. Hello po, good morning din po. Okay, sige tabi. Now, ano sir ang madali? Di sige bagaan paglangkaw man kan gasolina, natural na pattern digdi sa to sa Pilipinas baga sir. Ano po? Yes po. Opo. Now, ining paglangkaw na inikan presyo kan petrolyo, first time ni na bigla so pagsirit sa paglangkaw tabi na-experience yan nindo sa transport group, over? Iyo po sunod-sunod na baga, kada simana na po. Ang araw ko nga kung pagkan Enero, nasa 31 bisis na paglangkaw, sagod mo niyan. Kaya grabe ng epekto kayo sa muya. Okay. Sige daw tabi, although easy na bagakan publiko ang epekto kan paglangkaw kan petrolyo, sa gabos apektado. Makiutro tabi, in what way? Papaano ang epekto kaan sa Indo tabi? Unang-una po kunyan sa kita pirmi na po talagang so natitik kung naman sa pamilya, talagang grabe na po, alos naguli kami 200, 250. Iyan, opo. Iyan sa lado kan mga drivers, ano po? Iya po. Pero so sa lado kan operator, ako man masyado siguro serta ang ititaw ni duman bilog. Kamo sun apektado sa driver, babawasan. Iya po. Ayun, okay. So talagang ang epekto kung analisaro niya to, sir, driver, sa indong mga driver, buda sa pasahero. Iya po. Yan.
sa operator bako gayo ta kamo iimpuniran sa nakamang operator bako. Iya po. Oh, nako di. Paano na sanaan diskarte nindo pag araw kaayan tabi? Kung mga sa ano, sabi nga igpit ng sinturon. Nya kunday nang higpitan sa sinturon. Yun, talagang madiskarte talaga. O putol na suigsan. Iyo, now, di naglangkaw sa presyo kan petrolyo, so operator maimpunir sa Indocan boundary, dapat obligado ka mo bilog ito dahil masyadong problema pagkahapon, hayahay siya, Iya di ba? Sa Induan mababawasan, di ba? Iya po. Bakong sangon yan tabi, sir, kamong mga driver, so sa indong mga jeep, igwan ning limitasyon sa nanaipigtaong LTFRB, so kumbaga seating capacity. Iya po. Di po sa daraga, ang laban mo po digdi, saro-saro. Ngunyan, pag may kaibanan, kung sinid na po, mapapipasakay miya duwa. Ngunyan, ang taripa po digdi sa saro, 20. Ngunyan, pag ikwas yung kaibanan, magiging 30 po. Yan, pareho kan sa jeep, limitado ang mga pasahero. Ngunyan, kamo saro dua, lalong matindi lugod ta naglangkaw pa sa presyo kan na petrolyo kan gasolina. Iya po. Ay nako. O di ay nako. Gura ano na sulitro tabi ngunyan? Ma 63 na po. Ma 63 biglang sirit pa itaas ano? Iya po. Okay. O di anong pangapudan tabi kan sektor nindo? Please go ahead. Ang ano ko po sa sector me, siguro dahil mo pwedeng sa pasahero kami mag-demand na sa LGU magpaitaas kami kanong pamasahe para rin yung tios. Ngunyan, ang ano ko tana, mangalis sa gobyerno. Sige tabi. Araw mga jeep baga, nagagad baga sinda ng diskwento sa petrolyo. Dahil man, ano man sinda na ipatong sa mga pasahero ang pamasahe. Bakit sila kipaglangkaw? Gawos tios, virtual pandemya po. Iyo, sige, tabi. Dai mo man pwedeng pagpara ipiton sa pasahero ta. Sabi baga, dai mo pagtigbakon, so nagtatao sa imo ning buhay. Iyo po. Oh, paano? Hindi, rasyon na nga dito. Pag magtao kong pirali tao nito, salamat na lang. Iyo pa kuro konsiderar na sana ano. Iyo po. Oh, di sige tabi. Salamat yeah, marhay sa kwan. Ingat ka mo ha, ang COVID tabi ha, sige. Iya po, salamat po. Opo. Ayan, tabi ang Sarpio, si Sir na Danilo Hacuban, Vice President na Paktoda. Iyo. Hindi sa Banuang Candaraga, manong kunyari kang sendang sentimiento sa paglangkaw kang gasolina. Ngunyan na nasa tao mga sentimiento. Pero patabi, Sarpio, na sendang problema. Dahil nga dito sa paglangkaw kang gasolina, dito sa tuyang palipot, may sarap pang problema ang kinakampang sindadigdi. Dahil lang tayo nga ng mga kolorum na mga tricycle, na siguro sa iya na imbis na nga sa inda na mapadaman sa pasayro, nag-aarabang nadigdi sa may public market, tigisa ng libot, at hindi na sindalagod nagkakaiguan ng pasahero. Oho. Ano ang kwan? Paano ang solusyon na pinag-gibo ninda? Bakong may mga asosasyones sinda dyan? Siguro guard their own ranks muna plus sa paghagad din ng akudir sa PSO sa otoridad. Roger dati Sir Pio. Ang tayo ng pagi kayo din, kaya nga sinda, nagibo man sinda dito sa Baktod at Kipagi, talagang nagibo sila ng uniform na yung nagpapatuloy na sinda, rehistrado, may prangkisa. Dito sa LGU, magin man siba pang mga paradaan ki tricycle, pero dahil lang man yan dito sa mga kolorom, nagagad man sila din tapong sa PSO, hirap na nga ni nakiuro niya to si Sir na Rene Portillo, ang pamayukan PSO na sigun sa iya, pag ang pasahero na matian na koloroman sa iyang pinagsakayan, pwedeng magsumbong sa mga kapulisan. Pero siguro man niya di kay Sir na Danilo Hacob na sana puro higpitan man lamang kan lokal na gobyerno ng ordinansa dahil nakul talaga ang nakakalusot ngunyan pang nasa tapan ng pandemya kapag talaga nag-inuwa man na magkikuan ng hanap ko pero nalulugi sinda na legal na nag-operate digdi sa Banuang Candaraga. Question niya to dyan sa mga leader transport sa tricycle mag-disponer sila maski sa second hand bagang megaphone. Igoning naglilibot diyan sa palibot kan saod sa luwa sa may mga tricycle. Dai magsakay sa koloro, maglunad sana sa samuyang mga lehitimo. Maglilibot sana. Dai magsakay sa koloro, marog kayan. So mga kolorom na tricycle masusupog-supog.
Baka, tapos sa PSO naman, mantinid ang pag-imponirkan day. Pwede yan siguro. Ipaabot mo sa inda dyan. Yan yung question sa Sir Pio. At ang section man, iraranitan naman yung concern kay Kapitan Pauline Montaliana. Ang pamayokan Committee on Transportation dyan sa Sangguniang Bayan Candaragal Bay. Sige. Yan tabi Sir Pio. Ano magagdag na informasyon di sa luwas sa Renz Luna, DCGB News. Salamat Ren sa istorya. Hali dyan sa Daraga. June, anong advice mo? Inabot kita kan station break. Pading Jim, paki-advise si Pading Jim ha. Inabot kita kan station break. Buday kay Pading Al. Kamu ang masunod. Pakaliis po muna kay ni. Boto-bot kan pala si Malacanang. Oras Pilipinas, 9:29. An oras hatod sa Indokang. Great Taste White. Namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisadit na negosyo sa arong. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Mga mommy, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at dekalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Sa kulog kang payo asing talintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Ini na! Big moment ni Mami! Nag-spin move! Sa may lukso! Big shoot! Ang big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pag
Pagod na. Hinahatak pa ba ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel. With rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Surf may bagong liquid na may double power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na may double power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na may double power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, dahi na po muna kita maglaw sa trabaho, asin tulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa nating manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong
Unta, hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute? Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Ako kayo. Hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako Cisco. Ako si Isko. Tayo, Cisco! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige po, duro-diretso na kita kan mga istorya. This time, kay kumpareng Jim. Diyan sa 3rd District, connectar muna natin ang linya. Diyan kay pareng Jim. Okay na, si Pading Jim, nasa linya. 20, bago ang alas 10, tingog kan banwaan. Pading Jim, marhay na aldaw. Please go ahead na. Aldaw, sabi ba Yeah, go ahead. Okay na. Sa mga dagdag niyatong barita, sabi pa di abnormal na naman ang kadagatan sa Pier Canpiduan kung saan sarong barko na peligruhan na magkararangka ilan sa kusugkan na mga balod buminalagbag ini sa doongan kan Piduran maray nga ni uminabot ang darakulaw na balod nakabaraba na sa mga pasahero sali sa Masbate. So natarida na lang mga pangarga kung saan nakabalagbag na Santa Clara Shipping kasi bago padago sining ipinagbabalbal sa Tampican Pier. Mararangka ang gilid kay ni pati so gilid kan pantalaan sa pagsabing paglilampusan kan balod biyo minatagadol natatanyog diyan palibot maringani may sarong barko mandigding nakaangkurahe kung sa iniyuan guminuyod sa nakabalagbag na barko para maitanos ang pwesto kay ni. Siya ngon niya nakaangkurahe na initabi pa di salbado na sigon kay MDRMO Chief Mr. Noel Ordoña. Ang tubig dagat rumialampas na naman sa ibabaw kan pier nguyan an abiso sa mga sanadit na mga bangka sanadit na lunadan kan mga parasira dahil nanguna sinda igpapalawod pon pagkasubago tabi pa de. Di matindi ang badol na naman kan mga ukol. Matindi na naman ang badol, oo. Iyo, sige. Bigla sa nang uminabot sa mga darakulaw na balod ngunya na pagkaaga. Oho, yan. Yan tabi pa de. Mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita, DCGB News. Salamat kumpareng Jim. Sa istorya, dyan sa luwas. Ingat-ingat po sa Sea Travel. Tatalagang matinding yan. Ang badol kan dagat, ukol kan dagat tabi. No? In fact, may mga gale warning na pinag-i-issue po kan nakaaging mga aldaw ang pag-asa. 17, bago ang alas 10, nasa linya kumpadreng Al, marhay na Al daw ma'am, please go ahead na padi. Yes, marhay na Al daw tabi, padi, yung kita nga niyang sa Embarcadero Celebration Plaza, nag-release na ngunyan, yun na ang pigalat,
kan mga tricycle operators and drivers sa Legazpi, ang benepisyong idataw sa inda, kan Ako Bicol, through the SWD, and national government, sa esforso sini, kan sa indang mga leaders na nagdulok kay Congressman Pido Garbin Jr. Tama tabi pa ni. Kuanta daw ki pahayag si Congressman Pido Garbin, tama. Tapos pa lang siya magtaon ng mensahe digdi sa mga tricycle operators. Good morning, Kong, si Pio Tabi. Morning, Pio, and morning sa Gabos sa Nagantabay, Marinaldo Tabi. Opo, Kong Pido, ano po yan na benepisyo na ipigtao sa mga tricycle drivers and operators? Go ahead po. Well, Pio, we have plans to present our economic roadmap for recovery digdi sa syudad. And inigani, saro ini sa solusyon to provide direct financial assistance sa mga sektor kan sa tuyang syudad, displaced workers, jobless, informal workers, even the frontliners. Tining toda, 15 presidente nagranini sa Satuya, naghagad kitabang dahil sa haloy na palahon, dahil mandasin na natawan kay asistensya kan lokal na gobyerno. And sa tuyang tinugunan, na kung saan one way of doing it is to provide direct financial assistance sa paagi kang ahensya kang gobyerno na kung saan nakakalap kita kipondo. Katabang tango yan ng DSWD, and they are so happy, Tabi Pio, because for the first time, they will be receiving this 3,000 pesos direct financial assistance hali isa sa tuyang gobyerno. Opo, gustong sabihin Tabi Congressman, kung daiman ni nagkonektar sa gobyerno nasyonal sa pagikan ahensas di gobyerno, ining sa tuyang mga kababayan na nasa man iba-ibang sektores, man matatawan tulos-tulos nin arog ka na mga beneficios, Tabi Congressman. Well, tama ka mo, Pio. Ang nangyari sa Tuya Digdi is we were able to initiate funding for this kind of programs. Talagang pinag-anticipar tayo ni when we approved the 2021 budget. And then, kang nakaaging bulan, nahiling ta na sufficiente pa ang pondo. And sabi ko nga ni Semo, time again, I always say that we will be a resource mobilizer. Kita, magkakalap kipondo, maghahanap kipondo, para mas maidarata sa mga sektor na nangangaipo, Tabi, Pio. Opo, ano ang tugon nindo sa mga naka-receiving beneficiaryo, Tabi? Go ahead. Well, the purpose really is to augment their income aside from the fact na nagkakayod sinda orual daw. But with this direct financial assistance sa halagang 3K, makakadagdag na ini sa primero nindang pangangipo. Pambakal ki pagkaon, sa iba, pansuporta sa indang mga aki sa pag-eskwela. Those primary needs na pinaghahampang ninda sa orual daw. Kasi ang kadakla na hinahingdig de, kung nagkikita sinda ki 300 sa orual daw, sa 5 aldaw kayod sa sarong simana, nakulaon ng bagay ining asistensya nila. So, I think, Pio, they know how to spend. Aram nila kung paano paggastos kang kwarta sa panahon ki crisis and pandemya. And it all will go to those essential needs para sa tuyang mga kapamilya sa TODA. Kong Pido, salamat, mabuhay ka, God bless. Well, salamat, Pio, and mabuhay ang mga membros kang mga katoda ta ngunyan na padagos na nagsusumikap para sa kapakanan kasi ng pamilya. And sa gabos sa sectors, Tabi, we'll just wait because we cover all the sectors, Pio. Kung nakaaging simana, we cover those marginalized and families na nag-receive puhunan. And then, before the end of the month or first week of November, we'll focus again to the senior citizens who have contributed so much sa tuyang komunidad, and it's payback time. These are all payback time, Pio. Not only for Kong Pido Garbin, but for the government also.
na nagsiserve sa satuyang bilog na komunidad. Opo, salamat Tabi. Good morning, Pio. Marinaldo. Thank you so much, Congressman Pido Garbin Tabi, sa informasyon na yan. So, rugmahon Tabi ba ni? So, mga tricycle drivers and operators mo niyan, nayaw na, nakapila na, para resibyo ninda ang 3,000 pesos na ini, at ako lang tabang sa indang pagkabuhay. Yan ang informasyon, live digdi sa Embarcadero Celebration Plaza, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al, sa mga istorya. Mabuelta ang programa Pakalis kan Takada. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataoning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino ang Generica Drugstore. Sa ika-18th anniversary, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad at abot-kayang gamot. Kaya order na online sa Generica Drugstore app para sa same-day delivery o pick-up sa pinakamalapit na branch. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Nananatili pa rin ang banta ng iba't ibang sakit sa ating komunidad. Ngunit, huwag mag-alala. Andito ang mga bakuna para siguruhin ligtas ang buong barangay. Alam niyo ba na ang mga bakunang aming ipinamimigay ay subok na, ligtas, epektibo at libre? Kaya naman, bumisita na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Ngayong panahon ng COVID-19 pandemic, sisiguraduhin ng ating mga health workers na sundin ang lahat ng mga precautionary measures para sa kaligtasan ng mga bata at mga magulang sa COVID-19 habang kinaganap ang pagbabakuna. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nanghihina. magkidrama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon Everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Mrs. Marilyn Banyas Batalier. Ang findings po, iba akong slight glaucoma and then slight cataract. Nagpa-ayos pa nga ako for several weeks. Nahali na po, so
sa kuyang katarata, buda sa kuyang glaucoma dahil po sa pagpaayos pa ko dito sa men's wellness. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga Tabaco City naman, naandyan po kami sa Tomas Cabelis Street, San Juan, Tabaco City. At sa mga taga Pilar Sorsogon, nandyan na po kami sa Purok 7, Barangay Marifosque, Pilar Sorsogon. At sa Sorsogon City, nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa Camarines Sur, sa Naga City, nandyan po kami sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. At sa mga taga Rinconada naman, nandyan po kami sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panang, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia
Stevia No Sugar Added, awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masusustansya pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months at nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino ang Generica Drugstore. Sa ika-18th anniversary, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad at abot-kayang gamot. Kaya order na online sa Generica Drugstore app para sa same-day delivery o pick-up sa pinakamalapit na branch. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Puun ka ito sa gununyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Sakto, alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na agaw ya po na alas 10 na bareta. Imbes na paraffol para sa mga bakunado, gusto ni Albay Representative Joey Sarte Salceda ang pagtataon nin vaccination allowance asin mas tultul na proseso nin vaccination registration. Sigun sa kongresista, mas makakaingganyar ini sa mga Pilipino magpabakuna kontra COVID. Sinabi niyang bako mang problema ang posibilidad na may manggana sa paraffol kan Department of Health para sa mga bakunado. Alagad ang problema partikular sa mga ordinaryong obrero na kaipuhan mag-absent sa trabaho tanganing makapagpabakuna. Pag nag-absent sa trabaho ang sarong obrero para magpabakuna, wara ining makukuha ang sweldo sa irarom kang no work, no pay policy. Enot ng pigrekomendar kang kongresista na tawan ng vaccine incentive kabaing nin sarong aldaw na sweldo na minimum wage ang mga obrero na mga mapabakuna. Alas 10 na bareta sa Lado Nacional, tarabang na pinagsurat News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela. Sa IT, si Arven Budas Richard, June Napoli sa Technical Control. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Sprite. The #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Downy. Magbagong buhay na.
Idowny kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na nainarereparo. Maging maingat, managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdaray nining helang. Ang COVID-19 prevention na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bye, Mom! Mwah! Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, June. Apudan ko na si compadre, si kagawad na Liusala. Igon yung desididong padagos na tabangan. Ito baga, June, na naputulan nin kamot, duwang kamot, yan. Tanganing panta yan. Maipaabot aki kagawad pa din na Liusala. So, haga doon tam permiso niya na maipaabot so sa iyang numero duman sa kwan nagmamaniogot na matabangan itong so aki so aki mismo buda sa pamilya tibaad kun baka session mo niyan sa Kamalig Martes session ni daaga Kamalig nagaring kaya day balita anytime na kunday mo niyan ma-take ni kagawad ni Padisukol anytime na maging available si Pading Rudy. Ayan, sige yan. Nag-ring po yan sa baka session kaya mo yan daig ko sabot ha. Si Pading Rudy na Lusala.
Nagaring. Yan. Okay. Good morning, Tabi. Ayan, cannot be. Okay, sige, day bali na. Tadain niya to na contact. Ano? Gustong patabangan ito diyan sa kay Congressman Zaldico. Yan na kuan. Tuaki baga na putulan ni braso. Ayan, nagaring. Nag-callback si Honorable Kagawad Pading Rudy. Pading Rudy, good morning. Yeah, good morning po, Pading Pito. Tapos lang kan session ninyo niyan. Sorry, na kasing bagan sa kapon. Ay, iyo daw, kaya daw niya ako. Session mo niyan, Martes pala. Sorry for making, I call on. Now, Kagawad Rudy Tabi, kuan, so, narumduman mo so nagatabang sa satuya. Duman sa aki baga na naputulanin braso. Yes, opo. Opo. So, mother ni former Congressman Rodel Batucabe. Yan. Opo. Opo. Hahagad ang permiso mo na ining number mo, ipasa ko sa iya ka grupo niya baga barkada friend niyang maray. So, mother man ni Congressman Saldico. Opo. Ngunyan, may plano siya na irani kay Madam Elsie Ko. Tanganing mairani man kay Congressman Saldico, mapatabangan ito ning dagdag patabi kung paano siguro ba maghururo na. Kaya tigahagad ko ang permiso mo na ipasa ko ang number mo kay Mrs. Duran sa mother-in-law ni former Congressman Rodel Batucabe Tabe. Okay po. Day pong problema dyan. As in, go kita po sa siringka yan na aksyon, Pading Pio. Dako man po giraray ang sakuyang pasalamat sa inyong gabos, lalo na sa DCTV, sa gabos na espuersos na naitatao po sa samuyang residente kan barangay Libot at digdi po sa Banwaan kan Camarines. Opo, sige, ipapasa ko po. So, number, tanganing mag-initial na kamong hururon. Si Mrs. Duran po ang napapasahan ko number. So, mother-in-law po ni dating Congressman Rodel Batucabe Tabe. Opo, no problem po, Padi. Sige. Maraming salamat po and more power po sa radyo DCGB. Thank you so much, Padi. Likewise, mabuhay ka, Tabe. Sige, mga tugang si Kagawad Rodilio Sala kan Kamalig. Yan, ipapasa ko ang number niya. Baga kaya so 16 years old na naputulan nin duwang kamuta. Nagtrabaho sa konstruksyon. In his effort na makatabang sa magurang ta tios ang pamilya naputulan nin kamot. Aram mo yun, makulog inita, nabuhay na siya, nakumpleto ang fakultad. For 16 years, since birth, toddler, sagkod sa magkaigwa na ng isip, sagkod sa maabot so 16 years old na-enjoy niya, nakumpleto ang lawas niya. May pangkapot siya, may pang-abrasa, pangkupo, pangtabang, pangtrabaho. Then suddenly, pag abot mo sa 16 years old, puputulon ang duwa mong braso. It's painful enough. Tabi? Grabe, grabing challenges ang nahampangon kan aki, 16 years old. Na-disco dito, nagtatrabaho sa konstruksyon, na kuryente. Gustong magtabang duman sa magurang niya. 7 magturugang. So ama, kung ano nasa ng trabaho baga, sa bulod, sa so agom, nagihilot-hilot man kung igong mapahilot ako ano. So nahiling kan aki, so pagtios kang kwan, even against the will of the parents dahil nagpaaram, so aki kung nagtrabaho sa konstruksyon sa tabako. Aki pa baga ko na kuryente. Pinutol sa duwang braso. Paano natabi yan? Maray kong namundag na talagang dain ng kamot. Taswaki, since birthday yun na ito, adaptado na siya duman sa araw ka itong sitwasyon. Nag-enjoy ka kan buhay mo na kompleto for 16 years. Ansa imong body faculties kompleto, then puputulon na. O kaya si Mrs. Duran, so nanay ni former Congressman Rodel Batucabe, dahi kay ni na mamatunong na dahi matabangan ng todo. Iraranay ko ngaya kay Mrs. Elsie Ko, so mother ni Congressman Zaldico, tatibaad ma-maximize pa kung ano pang pwedeng maitabang. Di niya ko sige takuhaong kulugod so number, apudan ko si Kagawad Rodilio Sala, si kumpadre dyan sa munisipyo kan Kamalig.
kuhaon kang permiso na so number niya itao ko sa imo then mag-initial na sindang huron tabi makon iyan matabangan ta yan 16 years old na yan sige alas 10:14 ang oras sa Pilipinas may mga hanap buhay ka dyan yun tirahin mo. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog ka iyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Gusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. San Campeon, ako'y ibahin. Sunod tugong Pinoy, pag-ibahin ang tugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Malusog na buhay, layunin ng Department of Health na walang sino mang magdusa o mamatay dahil sa mga sakit na maiiwasan naman ng pagbabakuna. Bakuna ang pinakamainam na proteksyon sa mga vaccine-preventable diseases. Makakasiguro kang ang mga ito ay subok na, dekalidad, ligtas, libre at epektibo. Huwag nang palampasin ang pagkakataong ito. Punta na sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar. Sugpuin ang sakit. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
pag mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise. Pero nang hihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya. 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bawat. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Banwaan. Pio Fernandez. Sige po, no, diretso na kita sa Tingogan Banwaan. Mapuuna so pagbako naman sa mga ano ba yun, 17 years old, pwede na. Igwa na po ning release kayan po ang Department of, okay, ang gobyerno. Gari mapuuna ito this week. 12 pala 12 to 17 years old sa Biyernes, and para sa mga sa general adult population pwede naman po 12 to 17 years old pwede na mabakunahan iyan susog sa release kan sa tuya pong Departamento de Salud. Kaya sige po, pabarako na so mga 12. Coordinate na lang sa indong mga health workers o sa indong mga local health officials, mga barangay, kasabay na tabi kung paano yan, ha? Yan,
na kasuhapon narumduman ko na agihan ta na ini na istoryata na duman sa programang Tingog kan Bunuan. So pag-encourage baga ni Congressman Joey na tauwaning insentibo equivalent to 1 day's salary itong so mga nasa pribadong sektor na mapabakuna ta an ibabaga paano igwanin polisiya na no work no pay policy nya iyan bagang pagbabakuna is work related man baga yan legally work related yan ta paano ka makakatrabaho kung dahil ka na din buhay siyempre although ipinagbabawal baga kang gobyerno na an policy na no vaccine no work bawal man po yan pero work related tagagamiton mo sa karahayan mo ning salud sa pagtrabaho. Kaya tama man iyan. Ikadua, ang sabi ni Congressman Joey, mas makaka-encourage na pare-pareho magkakaigwa nin beneficios. Paratas, dawa diit. Dawa day ka man gana duman sa parafol, ligwa ka ning benefisyong mariresibi, paratas ka mo na mga magpapabakuna pa nasa pribadong sektor. Itong suparafol, diit sanaan magagana. Although, duro dakula man sumagagana. Kaya lang, the chance is very slim. Now, at this point in time na ang gabos nangangaipon in tabang ta matagros an hiro kan kwarta sa komunidad because of this pandemic. Ang pagtaririk kan kwarta mabagal because of economic restrictions, movement that includes movement and limitasyon sa mga services, lalo na sa pribadong sektor, sa mga restaurants, mga bars, mga eateries, gabos, na mga serbisyos, apektado siyempre ang empleyo. So, mapagal ang dalagan kang kwarta, dahil basta-basta nakakaabot sa ground level. So, kaipuhan mo niyan, igoning ayuda po para sa mga ining trabahante. So mga mapabakuna, nakulang tabang iyan. Kung baga mananggad na matauan ng 1 day's salary incentive itong sa mga gusto mapabakuna sa pribadong sektor. Yan ang proposal po ni Congressman Joey. Dahil paratas gabos puro gana, puro igwaning insentibo. Unlike duman sa sa raffle, sumaswerte sana. Sa pangarang kambilog na fuwersa ka news team and sa technical newsroom production research. Salamat kan sa ido pag-antabay. Tulos na masunod po News Manager Mardela. Ako po si Pio Fernandez, amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.